kinakaba din. Sumunod sila sa amin. Ayun o, fried siopaw. Pinipilahan. Gumatang ka na. Batang ka? Bali, 35 sa 100.
Pangalamang ano? So, matras. Picture ka 10 eh. Ay, doon pala sa kabila. Yung Vena. Kasi yung tayo ano. Tama. Okay, one. Yeah. Ah. 1, 2, 3. Bilis lang, Tor. Go, take action! Picture ka ta. Para Hi, Beshi! hello. Diba? Hi Beshi, hi Beshi daw. Dami-daming Beshi. Hi Beshi, dami-daming Beshi dito sa ano, sa Chinatown. Chinese New Year. Last week nandito kami ulit. Ayan na, daming tao. Ata jikon na eh. Nagsakay tayo dyan. Happy Chinese New Year. Daming tao.
Magda. Ha? Mahirap pa. Ibang place naman daw sila. Yes. Hindi kaya tayo ganito. Na. Ito babae. Ano talaga, isang barang talaga. Daming tao. Ika na si Karen. Join ka na. Layo eh.
Stone. Picture ka tanay. Meron nagbigay na kami sa kabila. Kargaman. Bongga mo na yung mga Sa Batanto. Meron na kami pinili. Na kami. So, kain muna tayo. Try natin dito. Yung one stick 60, one stick 60, sandwich 70. Ito na ta Jollibee. Diba? Init. So magja-Jollibee na lang kami guys kaysa kakain kami diyan. So same price lang. So
kuya. Shout out ka. Nahiya bigla. Nahiya siya. Nahiya bigla. Win gayam highway atan. Oo. Jababaan no kadaytan. 'Di ba? Kasi 168 dahil. Mapaya mo meeting nga banta. Naman lang ito eh. Ah. Ito bantoy kami. Mhm. Ba ito 168? So, nandito kami sa Divisoria na guys. Kanina nasa Binondo kami. Nilakad lang namin. Hey guys, for today's vlog, ayan. So, gagala tayo sa Divisoria at saka sa Binondo. Ayan. Kasama natin ang Miss Universe 20 Michelle Dick. Ayan. So, lakad lang. Kasi wala kaming pamasahe. Ayan. So, let's go. So, nandito na kami sa taas. Saan na to? Divisoria. Nasa Divisoria na kami guys. Ayan. So, tumawid kami sa overpass. Ayun nga yung Tutuban pala. Tutuban. So, yun guys, sa mamaya na lang. Lalakad kami kasi pupunta kami dun sa kainan namin na Samgyupsalan. Kasi mura lang. Naglakad kami kasi wala kaming pamasahe. Mga poor. Ayan. Gwapo ni kuya. Ang motor. Gutom na kami guys, so kailangan na namin
Action!